morning, Philippines! Hi guys, good morning! Same pa rin tayo, wala pa rin ligo. Yon, hindi pa rin maliligo. Pero ngayon is maganda yung temperature ngayon. So, ngayon, dahil maganda yung araw sa labas, nilabas ko yung mga kailangang ilabas. And then, ano pa ba yung kailangan ko dito? Yeah, so Tammy and I, mag-add kami ng, we're going out there to put the additional bed para sa garden kasi walang ulan, maganda. And then bukas, uulan naman. So, kailangan lang namin siyang ilagay ngayon kasi the whole week, ngayon lang yung pinakamagandang araw, 62 degree. Maginaw pa rin kasi hangin. Andito na pala siya sa labas. Hi! Where is the other one? Do you want me to... I'll get the other one. Sure, I'll make it as well. Huh? I just buy more wood, make it the same. No. I'm not ready for that one yet. I know, but I will put in there. So what's it do? I'll do it. Give me a second, boy. This is really light. Give me a second, boy. What do you mean now? And ilagay ko kayo dito. Hala, you don't let the dog out. Okay guys, dito siya guys, dito guys. Yan. Dito na siya dito. And then, bungkalin ko dito na lugar. Lagyan ko ng, maitatanim ako dito. Pero, bungkalin ko lang siya. I don't know kung kailan. Pero yeah. Bungkalin natin yung lupa. Ito. Ito siya. Ito. Tanim tayo. Ito yung si garlic. First time ko tong itanim si garlic guys. Ayan. Isa-isa lang siya. Mahangin sa labas. Garlic. Yung mga may ano lang yung itatanim ko. Ito ay nagtutubo din ito. Tutubo din ito. May mga tumutubo na. So pagtanim nito, tumitingin ako sa YouTube kung paano ito itanim. Isa dyan. Isa, dalawa, isa dito. Ito. So ngayon, lagyan natin dito. Isa. Diba? Diyan. And then tabunan natin sila guys. Tabunan. Lalabas man yan. And then, lagyan natin sa gitna dito. Para siyang ano ba? Tawag nito. Yung ganyan. Diyan. Dito na naman. So, dito. Lagyan natin ng boundary para hindi natin makalimutan. Dito. Okay. Isa dyan.
So, ganito yung pagtanim ko guys. Linya, and then linya. So, in between sa linya, in between dyan may sa gitna. So, yun yung inano ko. Kasi nanonood ako sa YouTube kung paano siya itanim. Pwede pala ganito. So, yun. And then, lagyan na lang natin siya ng parang linya kung saan siya. Ito dito linya. Okay. Dapat malalim. Yun. So, meron tayong ito. Okay, ito yung gamitin natin. Asan yun? Asan ba yun? Wala, nawala na ako dito. Dito siya. Dito. Para alam natin. So, garlic po ito. Garlic yan. So, ito, itanim ko to. So, itong arugula ni Tami. I think, okay lang tong arugula na ganito, sa ganito na pot. Look, ang dami kasi, I think, okay na to. Dito. Tignan natin yan. Ang daming ugat, I-transfer ko nga yung iba. At saka litos. Mayroong tumubo dito guys ba? Pakita ko sa inyo. Yung anong tawag nito? Si bujing. Ano yung scallion? Maliliit pala yung scallion guys. Ako, ang liit. Guys, itanim ko dito yung ito, loya. Ito siya, itanong ko siya dito. Buo na siya guys. Isang loya lang yan. Misty, are you okay? Tutubo to ito guys. Ganito lang siya. Ayan. Pahiga po yan guys, pahiga. Ganyan higa. And then, tabunan. Tutubo yan. Loya na yan. Loya. Lagyan natin ng timailhan. Mga lang ito guys, simple para hindi natin makalimutan, di ba? Ganon yung buhay. Yan. May mga square ako dito, litos. Ang laki na ng horseradish ni Tami. Radishes, Tomas. Meron pala akong ipakita sa inyo, look. Hindi ko po ito binilhan ng lupa. Kinalkal ko lang siya. And then, kuha ako doon ng sa kabila. Lupa. Andito ako, guys. Yan. Alam nyo ba kung anong itanim ko dito? Mais. Mais po, guys. Yan, kinalkal ko lang siya dyan. Look, tignan nyo. Pakita ka. Look. Yan. Gusto ko siyang i-move doon. I mean, palakihin, pero hindi pa ngayon. Palakihin ko yan. Mais yung ilagay ko dito. Tanim tayo, meron akong mais. Yung pagtanim ko ng mais, hindi ko na siya isidling, diretso na. Kasi alam naman, sanay naman tayo sa pagtanim ng mais, di ba? Yung magtanim tayo ng mais, diretso na. Lagyan lang ng 2 or 1. Tutubo yan. And then yun. Yan. Right, rocks? Right, Roxy? Rock? Kahit bato-bato dito, tutubo yung mais. Kahit ano pang lupa yan. Tutubo yan. Nako. Yellow corn dito. Look, you scare me. You always scare me. Magtanim hindi biro, maghapong nakayuko.
you don't get freezer. Like this. Where's that little piece of wood from? Huh? That's a little piece of wood from the hut. The moon is so unhappy. Dimples? Just crying her eyes out. How about bug? No, he's in the treehouse now sleeping. No, it's covered. No one can dig and dig over here. Yeah, watch. Huh? But they can. God is paying attention, looking, guys. She see, I'm ready to eat See that. what she wants to eat next. Yes. She wants If to you know. leave me out here, I'll tear up all of this shit. Look at her. I'll get even with you. I'll dig up your whole freaking garden. This is the corn, guys. Corn po ito. Okay. Where is Roxy? Okay, that's good. Hello! Hello! Okay, I'll be out there to spend time with you guys, okay? Hello! Hello! Ang ganda! Ang ganda-ganda! Ang daming maliliit na ano. Hi, Mitz! Dito si Tamimoy sa labas. You know that. What are you looking over here? In my little... I'm gonna dig. What's this? This one? This, Oh no, don't do that. what is it? Raspberries? Yeah, that's raspberry. This is all raspberry here.
Prutas tayo. Yung ano ko doon, okay naman siya. Buhay pa yan, guys. Yung, tawag nun, yung isa. Grapes. Yun, buhay pa yan. That's hard. That's, wait, what is that cat names? I don't see anything. Bird. Look, Liam, guys. The cat is coming. Look, Roxy. Did Roxy see Liam? Look. Look, Misty. Where is Misty? It's nice to be under the sun, huh? It's good for you. This tree it's dying because of the weather. Did you see the leaves? It doesn't grow like as it used to. Yeah, well, it's not having the best year. The right side's gonna Huh? Yeah. Naghiga-higa lang ito. Chicha, higa-higa mo na, eh. Get up na, get up. You get up na. Oh, you get up na. You get up. You get up. Okay, si Misty yung anuhin natin. Nagsilos. Silusa mo yan. Nagsilos, look. Ang sarap nito. Feeling ko na marami akong mango. Ang sarap kasi pag may mango tree. Kaso wala tayo. So, gagawa tayo ng paraan. Feeling ba? Feeling. Na meron tayong mango. Nag-harvest tayo. Nagpupo ako. Sarap. Wala. Ang sarap. Tamis na aslom-aslom. Matamis na asim-asim. Yun yung pinakamasarap. Sana walang kapitbahay na nanonood. Tamisa oy nga aslom ay lami. Lami siya. Nag-add lang ako ng ano, ng soil. Add tayo ng soil. Kasi kulang kasi siya. So ngayon guys, nag-add ako ng soil kasi parang hindi siya taas. So nag-add ako and then magtanim tayo ng ano, additional tomato at saka string beans. So yan. So yun yung itatanim ko dun and yeah, lubat na ako. So mamaya na lang.